Napolitan. Okay, yan. Nandito kami ngayon sa Famoso. Ano? Katabi lang to ng Superstore dito sa 8th Street. Nandyan lang sa likod. So last time, nung nasa Toronto ako, pumunta dito si Mama, si Papa, at si Joanna. With Isabel, of course. With Isabel. Kaso kagabi, si Isabel naghahanap ng pizza. Sabi ni Joanna, sa Famoso tayo kumain ngayon. Yan. Daddy, this is spicy, pero gusto niya. Dito? Hindi masyado. Spicy pero, talaga? Hindi. Good, that's good. It's not spicy. Kinda, yeah. Pero she likes it. Hot? Taste it, Daddy. Oh, baby, you like prawns? Can I get this one? This one, no. Put mo here. Oh, you don't like... That's shrimp. That's like shrimp. They're cousins. Mainit pa? Oh, it's worth it, Daddy. Tapos, Daddy, may ganyan pa. You like? Mamaya. Kailan may balat pa. You like some? Okay, wait. Sige na, duman na. Sarap? I know. Wait, anak. Dahil nagkapapasa ko sa salad. Blow. Ooh, it's yummy. Sarap pa. Mainit pa eh. Diyos ko na. So pizza na lang, hinintay na lang. Paano si Mama makakakain? Isabel, look. Look at that. You're welcome. Enjoy. Yes, sir. Thank you. Wow, lalaki na pizza. Ito ay 15 inches to, no? Yeah. Tama ba? No. Tsaka ang maganda dito kasi hindi mo feel na... Basta alam mo yung parang healthy. Kasi hindi siya frozen. Yung dough siguro frozen. Pero ito think so. Okay, ano na. Kuha ka ng pasta, baby, oh. Yeah, sabi niya noodles daw. Noodles, oh, yan. Pasta mo. Ay, you can put a lot of cheese too. Ayun yan pala. Okay, parmesan. Parmesan. Tapos kung gusto nyo yung maanghang. So, I like it. Ito, gelato pop to. Na unang tikim ko na to doon sa Prince Albert. Parang kung float siya pero nagustuhan ko yung root beer tapos vanilla. So, meron sila dito. Tapos lalagyan ng chocolate syrup sa taas. Kaya yun. Gusto ko to. Look at your daughter. She's really hungry na. Gutom na yun eh. Tantrum na kanina. Pinan mo. Annabelle. Yay! Kapit ang iwan the pasta. Masarap yung pagkain nila. I know. No, palagi naman masarap sa atin. Pero may point ka, pero this is like... Parang Italian restaurant ba, no? No. Pasta tapos sa pizza. Ang slice ng pizza dito, ang lalaki. Laki. No? Dami. Ayan, take off na yan sigurado. Magdala ka sa trabaho, may. Sabi ko sa inyo, si Joanna, pag tinatanong nyo kung may kinakain ng camera, huwag nyo tanongin yan kung masarap pa doon. Lahat naman dito masarap. Hindi ako mapili. And I think it's a good thing. Pero dito masarap din talaga. Ako na magsasabi ay bira. Bira ba ako pumuri? Parang palagi naman. Palagi pero hindi ka na-impress. Pero okay dito, okay yan lang. Siyempre, hindi namin naubos. Papa-take out namin yan. Expected naman natin din natin maubos. Sabi niya kanina, di ba? Yung nagsaserve. Leftover. Bell. Pero ito, ubusin ko to. Ito, ubusin natin. Ubusin natin yan. Pero itong pizza, masyadong malaki. Hindi, tsaka it's for take out. For take out. Kasi baka si Isabel mamaya maghanap na naman ng pizza eh. No? Nabel, kami naghanap ng pizza eh, kaya napadpad kami ngayon dito.
Itong batang to, kahit saan talaga kami pumunta, laging may may nakukuhang free. Very cute. Thank you po. It's on the house. It's a chocolate gelato. Oh, taste it. Taste it. Is it yummy? Oo. Oh, she's happy, Daddy. Look. Ako pati, Daddy. Spoiled talaga to ng kusino-sino. Minsan noon sa McDo, binigyan ng kiddie meal kahit di naman kami nag-order. Binigyan siya ng yung manager, binigyan siya dalawang toy. Sabi niya, kumuha lang sa manager. Binigyan siya. Come on. Thank you everyone for loving our Isabel. How does it taste? Oh, sige na. Kung anong gusto. Nasaan sila lang? Ikaw sa'yo mo. Wait, this one? Are you sure? This one? Uh-oh. Sorry. Diretso pala. Wow. Can we see? Oh, it's another ring. Busog. May take out pa kami. Oh. Ayan yung superstore. Yan. Because it's not bad, diba, Oh. Daddy? Ayos. No. Sulit. Sulit.com.ph. Hindi na masama yung binayaran natin. Wala, wala kang 100 yung binayaran namin. Naging 100 kasi Naging 100 kasi may tip. Nakipagchismisan pa nga. chika. Chika-chika. Alright. Uwi na.